guys, ayan, welcome back to my channel. This is Noemi Competente Vlog. So ayun guys, today's videos guys, aking order ng amin na dalawa kami ng aking kumpare na si Bisara. Ayan po yung order. Diba? Ayan, galing po siya ng Jobs. Ito po ang kanyang receipt. Plastic niya, meron talagang ano guys, Jobs na so, ayun guys, so unboxing na natin sa watch now later. So ayan guys, bubuksan natin yung order natin. Ito guys, hindi na makita ang bukas ko. Bag sa animala, ari, oh. Kita na rin. So, ayan guys. Wala ng problema. Magkadto na natin sila parang. Buksan ba kayo? Oh. Buksan sa video, oh. So, ayan guys, babe. Ang bag nito ni Prisara. Bayulit ni? Mami? Ha? Bayulit na lasang? Ayan guys. Ayan, magkakapre ngayon. Lang bitay-bitay, ane, oh. Ane, bitay-bitay, di ay. Ano ka, managtanawang ganit. Taktuan. Isa. Ito guys, tatlo. Tatlo ba ito? Hindi excited yung isang kumpare mo guys. Ako lang taga-bukas talaga guys. Bukuran mo. Ay! Ito na maming thermos guys. Luwa na ito. Siya naman. Wak kuya ito. Inang tibay lang tikwan. Inang di ka na ba? Vacuum plus. Heat plus. Ano sa tis? Nausa ya jud. Pila na ako. Isa ba? 35. Ang presyo niya. 35. So ayan guys. Ito sa akin. Tatipad din na itong isa o dili? Pila to. Salamat ko. Nag-order man kami? Buha? Oo. Sa tama. So ayan guys. Para sa Pinas namin ito guys. Ito pakalan namin. Dalawa isa kami na aking bukal. Ito na talaga guys. Magdadayit na talaga si Abdul. Magdadayit. Ang ano to guys, pang liit ng bilbil. Tingnan ko guys man talaga. Liit ng bilbil ko guys. I-move ma. Kaya na siya guys. Kung saan nila na? Kung ano na po? Kahit sura. Wala. Dito sa akin. Itaot. Tadi ay madali yung ano. Hilig mo na sila mga inana. Ikabot sila. Isulod balik. Ala, wala. Nandun ka na border sa ano. Pre. Kasi roll. Ako ramani.
May isa pa dito sa silong. Naadyon. Lagi. Ano nga naman, Blumi? Hindi man ako ni paborito at gilid mo na. Ano man, Blumi? Gilid naman ito, no? Basta sa polo na. Ano lang, no? Uy, yung butag tumura ka po. Pero nga naman na, duha, para man na. Oo, Blumi. Pamang ko ta sabi. Ano man, isara man na akong termos. Kaya dagat tikwan man to. Ay, susunod. Sabi ka na lang din, hikay. Sabi ko yun, sabi pa rin ito. Balik na lang, ibalik ko na kayo sa masay. Hindi, magkasiguro akong kakiba kanina. Hindi, rin daw. Na masay pa rin balik. Ito ka na sigurong bahay ko, yawag ko. Sila na nagtawag na ano ba. Na ako, ara kami tanan pe. Sabji lang ko, na ako may i-chat na, sige. Sila mana. Mami, isara mana. Na, uy, bakit wala ang stop and go my one, take one. Di dapat, naging sila. Okay, guys. Sila man gani ni pre. Sa na. Bisa gani no? Kitchenware. So, ayan guys, may pambukas na ako. Tapos, ayan, pang ganito. Tapos, dalawang kitchenware. Kitchenware. Ito man siguro. Kadit sila mo to o nga. Anong tuwan? Tawagin ko sila pisyo. Dito sila magtuo nga. Duli. Sabi ang igla ng matin. Kani, pwede sa'yo pag pwede. Dapat pagkaraw. Hindi mo makutsa ko ng igla. Sila pre nga na nag-isara mo ni among termos. Nag-replyan. Pero hindi ko na. Nag-replyan ko na. Nag-replyan ko na. Okay. Nag-rider for you. Bisa ni, imuha ako ah. Kung sa maninyang mo ah. I-chat sa dila. Mana isara man yung termosa ni. Ibang tikwan man. So, ayan siya guys. Ang aming maluwagang termos. Sinibutan guys, parang kung anong may laman. Ano may isara man yung termosa ni. Ara ka diha ang picture ni mo tong buy one take one. Paano sa sabi kung lagi ng picture ni 59 man eh. O 59 ang duha? Ito pa din sa bottom. Base mo sa ni 70. Di, dito nga gid nila pre. Hiniiin na lang. Mag-order ni liwat. Pwede. Ikuan na lang na ako sa kong Mary na lang. Pinasittings na ni Daan. Tingnan na lang. Sunod na lang ni mong order. Di ako na lang eh. Nice. Nakuha ka nirang bag. Kanang luwag. Uy, putan. Di bag naman yung bapang luwag. So, ayan guys. Asa na yung ano problema kasi mabasa. Ayan dito. Ay, mahal naman. Pero hindi ako kakargo kasi ito sa Pinas. Ha? Mahal naman. Mahal ba? May sasaya? Panihan niyo sa kamusit ko lang. So, ayan guys. Ito po sa container. Hindi, tanawin lang anak ko. Sila gani ni Pri, tanaw sa resibo dati. Kami 3 mo, 59. Oh, 59. Uy, sa mami. Dapat
gabi din. Ito ba na nasunod? Ha? Nga, bira-biraho ni mo. Di man takasabot. Ano? Wah, kuyate. Di din ulingkod. Agoy. Ya. Bantaya ba sa mabuyan ni mo lantik yung tiit. Postoy nga na din na. Postilan. Di magulang ko. Anak, kaya ang ituan, ilangan, istoryahan. Sabihin na yung mga resibo. Kasi ang natapot niya ang kanila akong bag. Hindi kong bag pinag. Ang galing yung mga gagawin. Naamang good pag mag-order ka yung bitay-bitay. Pila gani siya nito eh. 89. So, ayan guys, yun lang ang aming unboxing video. So, bukas abangan nyo ang aming part 2 na unboxing kasi may in-order pa kami guys. Actually guys, marami sana to. Kaso nga lang, akala nila hindi babayaran siguro kaya hinati nila. So, dineliver nila ngayon, bukas i-deliver din nila. So, ayan guys, thank you so much. Bye na pre. Bye-bye ka na pre. Salamat. Ayan, bye guys. Thank you so much.